Hello, good morning mga Uragon, mga besh, mga bay. Dito tayo ngayon. Parang first day ng work. Papasok na ulit after 11 days of self-quarantine. So kaya pasok tayo. Natapos na naman yung test, negative naman. So walang dapat ipangamba. Free tayo sa carbonara virus. Andito tayo ngayon, papasok na. Lakad ako para exercise na rin. So samahan nyo ako mga besh, mga bay, mga Uragon. So lakad-lakad lang papunta sa trabaho. So, nandito tayo ngayon. Ito po ang aking nilalakad. Dito ako nag-open ng cellphone ko kasi delikado dun sa main road. Nandito na ako ngayon sa loob ng Industrial City ng Jeddah. Makikita niyo po dyan, no? Lahat yan mga kumpanya. Malawak po ito, no? Puro kumpanya nandito. Industrial Park nga oh, Street number 14. Ay, Kapoy Sinunoy. Haba-haba yung lalakarin ko, oh. Malayo-layo din. So ayan, no? Puro po yan company. Maganda to. Tuwing umaga maglalakad ako para iwas HB. Na HB ko 11 days quarantine HB. Ay. Muskila sadik, muskila. Marami ng sasakyan ngayon kasi medyo lumuwag na yung restriction ng mga dito, yung restriction sa oras ng curfew. Kaya medyo marami nang napasok, naglalakad at mga sasakyan marami na rin. So mamaya ulit pagka malapit na. So ito pala, oh. Maganda rin yung dito, yung view. Daming halaman, oh. Mayroon pang Bermuda grass. Maganda dito magtambay-tambay sa umaga. Magpapainit ka sa likod. Pwede. Kaso malayo to sa amin Ayan, oh, daming halaman. So, ayan, may waiting shade. Ayan, ano kayang halaman ito? Ito daw ay pangontra sa lamok. Para siyang park. Maganda rin. Tambay-tambay dito kaso nasa loob ng industrial Wala namang natambay dito. Kaya may nakita ko. Ayun, oh. Asong gala. Lapitan natin. Parang mamamatay na si Dogi. Naku, may sugat. Diyos ko po. Kawawa naman. Wala na. Mamamatay na siya. Oh. Ayoko lumapit. Nakakatakot. Mahirap na. Baka ako'y sunggaban Takot ako Takot. So dito ko liliko. Liko tayo dito. Street number 22. So ayan, daming factory dito mga Uragon. Mga besh, mga bay. So medyo sumikat na yung araw. Anong oras na dito? 6:14 ng umaga. Sikat na yung araw. Pero kahit di pa ganun kasikat ang araw, pawis-pawisan na ako. So maganda ito, maganda. Para yung mga toxin sa katawan makalabas. At yung kolesterol, mga fat, burning fat. Kaya ayun, lakad lang ako tuwing umaga. So, mamaya ulit. Ayun, andito na tayo sa street na to. Tumbok na yung company namin, oh. Kung makikita nyo mga besh, mga Uragon, tingnan nyo. Yun, ang aking company. Nababasa ba? Nasum lang, magalaw Oh. So ayan, malapit-lapit na ako. 6:60 na. Aabot pa tayo sa time. Ang time namin ay 6:30 ng umaga. 6:30. Umpisa na ng trabaho. So medyo bilis-bilisan ako maglakad para hindi tayo malate. Kasi pag na-late, up to 10 minutes, 1 hour cutting. Babawasan ang ating sweldo ng kalahating oras. 1 oras. Ganon katindi po. Pag na-late ka ng 10 minutes, bawas na. Bawasan ka. Uy, kawawa naman. May namatay. Na paano kaya yan? Patay na kalapati. Kawawa naman.
So, ayan. Pawis na pawis ako. Ayan oh, baka naman. Gawa ng gatas dito sa kaharian ng Jeddah. May gatas. Ito yung factory ng gatas. Fresh milk. So, lang. So, ayan oh. Ayan oh, yung bus namin na sasakyan. Nakailang balik na to. Si Tony Boy. Ay hindi. Si Kalambay. Siya yun. Padalawang balik niya yun. Nakasalubong ko na yun kanina eh. Ngayon nakasalubong ulit. At tatawid ako para malapit-lapit dun sa kabila. Yun. Medyo ingat-ingat sa pagtawid at marami nang sasakyan. Lingon sa kaliwa, lingon sa kanan. Mahirap na. Marami nang nabangga rito eh. Lalo na yung mga nagbabike. Oh. Kawawa, patay. So, ayan. Makikita nyo, puro po yan mga company, mga pagawaan, iba't ibang produkto. Ang company namin, ang produkto ay bakal. Bakal po. Steel fabrication, galvanizing. Yon. Iba't ibang klase ng steel structures ginagawa namin. Tapos, mayroon din mga for galvanizing para mas matibay ang kung baga long life, long lasting ang bakal na ipapagawa mo, pwede rin ipatubog sa amin sa galvanizing. At yun din naman ang ginagawa namin sa galva. Yun, pag natubog na, inspectionin namin yung coating thickness, yung finished in appearance. And then, pag okay na, ipopost namin sa system. Tapos, dadalhin na yun sa dispatch for final packing. At i-deliver na. Yun lang. Ay, medyo hingal pero ayos lang. Labas ang aking mga fat, cholesterol. So, ayan na nga. Nandito na tayo. Malapit-lapit na, yan na. Kitang-kita na ang ebidensya. Oh. Pwedeng pumasok dyan, sa gate na yan. Pwede ring doon. Sarado yata doon ah. So, dito tayo papasok. At doon banda, mayroon kami mga bilihan doon ng mga pagkain. May mga bakala doon, bakala o tindahan. May mga bupiya o maliliit na bihilihan ng mga pagkain, snacks, sandwiches. Yun, mga bupiya, restaurant nandun. So, tawid tayo. Ito na nga, anong oras na? Uy, 6:23. Meron pa akong 7 minutes para makapag Face ID. Face ID po ginagamit namin. Face ID. So ayun, mga beshi, mga bahay, mga uragon. Dito ako ngayon. Malapit na mag time in. Kita nyo naman ang pawis ko. Tagaktak. Ay. Ayos lang. Para tanggal ang fat sa katawan. Ayan. Andiyan na yung mga manggagawa ng aming company. Masisipag, mga panggabi, nakalinya na. Linya na sila. Mga beshi. Ay. Grabe ka. Pawis. Sinunoy oh. Pawis. Oh, against the light. Dito tayo. Aywa! Kaya musta? Mag-in muna tayo. Ayan. Isa pa. Matik? Easy. Downside, down شوية down power. يجي؟ اوكي؟ كويس؟ كويس. انا في واحد برغت. Mr. Kamal from Bangladesh. This guy from Egypt, Egyptian guy, my colleague. This is Kamal. This is my result of my CBC test for coronavirus. ما في. Negative. Clear. Ed, how are you? Fine. Welcome back. Yes. Mustafa. Say hi to my vlog. Alamin. কেমন হাল? কি অবস্থা ভাই? হ্যাঁ ভাই ভালো। ভালো ভাই? Yan, pasok na. Oh, madilim. Ayan. Andito na naman tayo sa mga puro bakal, oh. Mga galvanized materials. Dito na naman si Uragon, magtatrabaho na naman.
after the 11 days of self-quarantine. Yo! Balita! Oh, si Luel. So, ito na tayo, mga beshi. Papasok tayo sa aming mumunting opisina. Oho! Suguram! Mr. Suguram! Nepal, from Nepal. Uy, nakalak. So, ayun na po. Andito na ako sa opisina. At medyo malamig. Patay natin ang aircon. Ay! At galing tayo sa... Oh! Paano kaya mawawala yung eye bag, no? Oh. Kitang-kita? Ay, ay. Dinatay ko yung aircon at malamig. So, dito na ako ngayon sa office. So, ay, ay. Naglagay ako ng towel sa likod eh, kasi mababasa. Ayan. So ayun na nga, mga besh, mga bay, mga uragon. Andito na ako sa opisina. Aming mumunting opisina. Mamaya mapapasabak na naman sa trabaho. So hanggang dito na lang muna. Ito munang aking ganap sa umagang ito. Ayan, pawisan na. At kitang-kita nyo naman, no? Umaagos. Tumutulo ang aking pawis. Maganda to. Mamaya subukan mong magpunta sa clinic. Ko ng BP. Medyo tuwing umaga, medyo iba yung pakiramdam ko, parang nahihilo-hilo. Hindi naman masakit yung bato ko o yung ulo ko, wala naman. Parang tuwing umaga, nahihilo-hilo ko kasi parang tumaas yung dugo ko. Kaya naglalakad ako. Subukan kong maglakad ng mga araw-araw, mga isang linggo. So hanggang dito na lang siguro muna sa mga besh, mga bay. So kung kayo po ay bago pa sa aking channel, so please subscribe. Please hit the subscribe button in the notification bell and update kayo sa aking mga videong ina-upload. So thank you mga besh, mga bay. Maraming salamat sa inyong palaging pagsuporta sa aking channel. So hanggang dito na lang. Magpupunas-punas muna ako ng pawis at pinawisan din yung buong katawan ko. So hanggang dito na lang. Maraming salamat and bye-bye. Start. So yeah, like this only. Clarity, yeah? Huh? Clarity is good. Video. Good? I don't know, good or bad? Good. Huh? Good. Camera is good. Stop.